Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. There are three components that are needed in order to protect our online systems. Of course, policies. Number 2, technological controls. And number 3, people. So, Cybersecurity Awareness Month was created for that third part, people. So, we hope that every government agency, not only government agencies, not all organizations, even private sector, should promote cybersecurity awareness in this month, following the proclamation 353 of President Bongbong Marcos. Yung Executive Order 58 mandates the adoption of the National Cybersecurity Plan 2023 to 2028 for the entire country. It's the President telling the whole nation that on October, we have allotted October to make everyone aware of what cybersecurity is. For Cybersecurity Month, the theme is Cyber Tiwala, Cyber Handa, Cyber Tatag. The ICT has prepared a list. We have a Cyber Simula, which is it's just the launching at the beginning of the month, ng Cybersecurity Month. We have a series of trainings which we offer not only for government officials, but also for the public. Dalawa yan, may on-site training, may virtual training sa DICT compound. Meron kaming hackathon, the finals, Hack for Gov Season 3 is going to happen on October 4. The winner of which will be sent to Thailand for the ASEAN Cyber Hackathons. So, also we have a culminating activity on October. We'll be giving out awards to our partners who helped us promote cybersecurity, and also, of course, we're inviting everyone to also do their own campaigns and awareness. Kasi napakalaki ng field ng cybersecurity, Meron din kaming gagawin na summit for critical information infrastructure protection. If you don't know the critical information infrastructure, these are the information infrastructure of those organizations critical to our lives, like power, water, airports. Lahat yan interconnected. So we're going to have a summit so that we can talk about the issues they're having and how we can better work together to protect our critical infrastructure. So it not only gives you an outline of what government should do to protect you and your online assets, but in case you are attacked, how do we do it in such a way that we respond faster and we recover faster? Kasi hindi naman na issue ngayon yung ma-atake ka o hindi. Kundi ang issue talaga ngayon, kailan ka ma-atake at kung handa ka ba. In the vast expanse of international waters, alliances forged in defense stand resilient against the currents of uncertainty. The Armed Forces of the Philippines exemplifies this steadfast commitment through its active participation in global defense collaborations. Ladies and gentlemen, beyond the regional horizon, we recognize the importance of upholding multilateralism. It remains the single viable platform for collective action against transcendent global challenges. This requires active leadership on the part of middle powers, which have the capacity to cross political and ideological lines, forge genuine consensus, and lead credible efforts towards decisive multilateral solutions. Through international defense and security engagements, the AFP fosters strong partnerships and hones its skills for a safer world. These engagements transcend borders, uniting nations in a shared mission to protect and secure. It is for this most noble of causes that we must come together to win the future of our region and to make a better world. And with your help, with our partnerships,
with the alliances that we forge, we will make it happen. Ang bagong Pilipinas ay isang bansang kayang makipagsabayan sa buong mundo. Ano ang Big One? Ang Big One ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo ng malakas at mapaminsalang lindol. Sa Greater Metro Manila, ang Big One ay isang magnitude 7.2 na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometro. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna at ng National Capital Region, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Taguig City, and Muntinlupa City. Batay sa ginawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay makararamdam ng intensity 8 na lindol. Dahil sa tindi ng lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1990 magnitude 7.8 Luzon earthquake, ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig na nagdulot ng pagkasira ng maraming gusali at malawakang liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay nilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. Ang magnitude ay sukat ng enerhiya ng lindol na nagmumula sa pinanggalingan nito sa ilalim ng lupa o focus. Ang intensity ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa mga maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod. Pagkasira at maaaring pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang estruktura sa tinatayang malawak na lugar sa kabuuang Metro Manila. Ayon sa pag-aaral, tinatayang nasa 31,000 na bilang ng mga tao ang pinangangambahang maaaring mamatay, habang 14,000 naman ang malubhang masasaktan. Higit sa lahat, ang epekto nito sa ekonomiya ay aabot sa mahigit na 2 trilyon. Tandaan, hindi lang sa Greater Metro Manila maaaring magkaroon ng The Big One. Posible ring mangyari ito sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa mga active faults at trenches na makapagdudulot ng malakas na lindol. Kailangan nating paghandaan ng malalakas na lindol. Sumali sa mga programa na nagpapataas ng kaalaman tungkol sa paghahanda ng pamilya at ng komunidad. Siguraduhing matibay ang inyong mga bahay at gusali. Alamin ang tamang pagresponde kapag lumilindol. Ang duck, cover, and hold. Maghanda ng emergency supply kit at sumali sa mga earthquake drill. Mga katropa, para lagi kang updated sa inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow ka sa AFP Radio DWDD Facebook page at nakatune in sa 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na Ang Inyong Kawal, Sabado alas 8 ng gabi. Simulcast po ito sa Inyong Kawal Facebook at YouTube channel. And keep up the good work sa team. Ayan, Media and Civil Affairs Group, CRS-AFP, maraming salamat po sa inyo. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Ating pakinggan ang mga impormasyon at balita sa kasalukuyang kaganapan sa ating bansa dito sa programang Kumusta Pilipinas, hosted by Major Mark Anthony Cardenosa, Philippine Army, and Airman First Class Glen Gultian, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, dito sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Mapagpalang araw sa mga masugid natin taga-subaybay at taga-panig sa ating himpilan ng radyo. At kayo po ay patuloy na nakatutok sa DWDD 1134 kHz ang inyong Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Oras sa pulungan ganap ng 17 na po ng umaga. Muli po tayong magkakasama-sama sa loob ng isang oras para sa ating programa maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon saan mang dako ng ating bansa, mangungumusta po sa inyo at mangungumusta sa kalagayan ng ating inang bayan. At mababayan oras sa pulungan ay ganap ng 18 na po ng umaga at ngayon pong araw po ay araw ng Martes, ika-27 ng buwan ng Mayo taong kasalukuyan. Napakabilis po ng panahon at ilang tulog na lang ay patapos na ang buwan ng Mayo at papasok na po tayo sa buwan ng Hunyo or June. Mababayan, samahan niyo po sa loob ng isang oras para sa ating paghatid ng mga balita at impormasyon, lalo-lalo po sa mga kaganapan na nais po nating malaman at mga impormasyon na nais po ipabatid ng ating Armed Forces Radio sa ating mababayan sa patuloy po mga aktibidades na sinasagawa po ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Muli ako po inyong lingkod, Katropang Glen Gultian para sa ating programang Kumusta Pilipinas. At mga bayan, bago po tayo magtutuloy-tuloy sa ating pag-uusapan at sa ating pong bibigyan mga komento at pagbibigay ng punto sa mga kaganapan na ating pong nararanasan sa ating inang bayan, ay nais po nating batiin muna ang ating mga tropa na kasama natin sa bagong technical ngayon. Katropang Freddy Blues ang aking partner ngayon. At magandang umaga rin, especially sa panguna po ng aming group commander at siya ring spokesperson ng ating Armed Forces of the Philippines, Colonel Franzel Margaret Padilla, Philippine Army, katuwa ng ating Deputy Group Commander, Major Mark Anthony Cadenoza, Philippine Army. Ang pagbati po ay mula sa aming sesyon sa himpilan ng DWDD 1134 kHz sa AM. Ang nais po naming ipapabot ang mainit na pagbati sa ating pong lahat. Mababayan, magandang umaga na rin, especially sa aming pong Commander-in-Chief, ang ating pong mahal na Pangulo, His Excellency President Marcos Jr. At kami po ay taos po sa nagpapasalamat sa patuloy pong pagsusubaybay at paggabay sa ating pong Armed Forces of the Philippines at sa pamunuan ng ating pong Chief of Staff Armed Forces of the Philippines, General Romeo Browner Jr., Philippine Army. At magandang umaga na rin sa ating pong Commander ng CRS-AFP, Major General Oliver Makiling, Philippine Army. Sir, good morning po sa inyo. Katuwang po yan ang ating Deputy Commander CRS. Sa panguna po yan ni Brigadier General Medel M. Aguilar, Philippine Army, sir. And especially sa tuloy-tuloy na support ng ating pong Chief of Staff CRS, Colonel Marlu Patria, Philippine Army. At sa lahat po ng mga manggagawa ng ating pong CRS, sa mga officers, enlisted personnel, and civilian human resource, at sa buong pong hanay na nagtrabaho po dito sa Camp General Emilio Aguinaldo, Quezon City, magandang umaga po sa ating pong mga taga-subaybayan. Kaya mga babayan, ngayon pong araw, sadyo na po yung mga greetings and comments and this Tuesday morning dahil babasahin ko po yan later on at bibigyang pansin para po sa ating patuloy na kumustahin dito po sa ating programang Kumusta Pilipinas. At samahan niyo po ako mga babayan sa ilang po mga minuto pang natitira dito po sa ating pong talakayan at sa ating pong pag-uusapang mga ganapan na nais po nating maipabot sa ating pong mga taga-subaybay, lalong-lalo po sa mga hakbang na sinasagawa po ng ating pong Philippine Army, Air Force, Navy, lalo-lalo po sa ngayong taong 2025. At marami po pinaghahandaan ng ating Armed Forces of the Philippines para po mapaigting ang mandato nito at ang kanila pong hakbangin at ang kanila pong responsibility in protecting our sovereignty. Kaya ito po ay ating po pinapaabot at ipapaabot sa ating pong mababayan saan mang dako ng ating pong bansa. Kung ano nga ba ang kasalukuyang mga ginagawa at ano nga ba ang epekto nito sa ating pong mandato at sa ating pong serbisyo sa mga Pilipino at lalo na po sa ating pong mahal na bansang Pilipinas. Mga babayan, binabati ko po ng isa po magandang umaga sa ating mga viewers online na nakantabang ngayon. Huwag po kayo may mag-comment. I-comment nyo lang po dyan dahil babasahin ko po yan. Unang bibigyan pansin ang ating po mga tropa kay hello Pops, si Benjamin sir. Good morning ng University of Perpetual Health at Delta System dyan po sa Parañaque, Las Piñas.
Happy morning sir. And also kay Miss Yvette May Arenas who are watching today dyan po sa Lubian Realty Group sa BGC at sa buong staff po ng LRG. Happy morning po sa inyo. And all the troops ng ating pong Armed Forces of the Philippines from the Army, Air Force, Navy, Marines ay pagbati po ng isa pong mapagpalang umaga ang nais po naming ipinapabatid. Kaya mga bayan, simulan po natin ang ating pong mga balita at patuloy pong paghatid ng impormasyon lalo na po sa mga paghahandaan at mga aktibidad na sinasagawa po ng ating Armed Forces of the Philippines. Para po sa kalaman ng ating mga taga-subaybay ay nagsagawa po ang ating pong mga miyembro ng Philippine Scout Ranger Regiment. Katuwang po ang mga sundalo mula po sa 25th Combat Aviation Brigade ng United States Army. Ang isang cold load infiltration operation sakay ang UH-60 Black Hawk helicopter. Layunin po ng pagsasanay, ito pong activities na ito ay palakasin ang koordinasyon sa pagitan po ng dalawang hukbo, the United States and the Philippine Army. Kabilang po rito ang patatagin ang kandaan sa larangan o sa labanan at pahusayin ang taktikal na kasanayan sa pamamagitan ng makatotohanang pinagsamang operasyon. Babakay for the information of everybody, at ito pong sa Lakniv 2025 Earth Exercises, it is a collaboration ng ating pong mga US Armed Forces na palakasin ang ating pong mga kasundaluan, especially the elite force ng ating pong Armed Forces and the Philippine Scout Ranger Regiment. At ito po ay isinasagawa hindi po dahil ay ikangay nag-aantabayan na meron tayong pinaghahandaang laban. If we are conducting this, it is because we want to excel and we want to equip more on the involving changes na nangyari po sa iba't iba pong operasyon dito po sa ating pong bansa at sa iba pong bansa sa mga international aspect, mga babayan, because it is good that we have a sharing of ideas and tactics and techniques in operating various operations, and especially this kind of operations working together with our allied forces. Kaya ito po patuloy pong sinasagawa para po if there's time, if dumating man, wag naman po sana, pero it's better na tayo po handa na kung saan ay magkaroon man ng ganito mga kaganapan, ay we are prepared and we already have a coordination sa ating pong allied forces, and we can operate smoothly because we had already a kind of exercises that enhance our collaborations. Para po maging successful ito pong mga operasyon na isinasagawa po ng ating pong mga allied forces. It is just the same also sa ating pong balikatan exercise. Ito pong balikatan kasi, mababayan, hindi lang po ito pagpapaigting ng ating pong kakayahan, kaalaman. But ito kasing balikatan sa nakaraang balikatan exercise ay maroon pong itong civil-military affairs efforts, civil affairs activities that contribute to the community, to the community in various areas here in the Philippines. Nagkaroon po ito ng mga pagpapatay ng eskwelahan, pagpapasagawa ng mga renovation ng mga lumang eskwelahan, at na kung saan ay magiging benepisyaryo, nagiging benepisyo ito sa ating mga mag-aaral at sa ating pong mga guro na deploy sa iba't iba pong dako ng ating pong bansa. Especially po doon sa mga far-flung areas ng mga eskwelahan na talagang hindi po nabibigyang tugon o napapabayaan o nahuhuli dito po sa development o sabi nating kaayusan ng ating mga classroom. Kaya there's one also, sabi nating collaborative effort na sinasagawa po ng ating pong armed forces. Mga babae, the balikatan exercise and the various exercises that we are conducting here in the Philippines, it is not only focusing on the
the capability development enhancement ng ating pong armed forces, but also meron pong programa na kung saan ay will benefit the community, like what we conducted dito po sa balikitan ng air exercise sa 2025. At marami po tayong mga eskwelahan na nabigyang napatayong eskwelahan at suporta sa mga komunidad. It is because of the civil affairs activities na pinapaigting po ng ating pong ginagawang mga pag-iihersisyo dito sa ating pong bansa. Kaya mga bayan, tuloy-tuloy po tayo at ilan pa po sa ating pong mga malalaking hakbang na sinasagawa po ng ating pong Armed Forces of the Philippines. Ito pong pagbabalak ng mga kasaping bansa ng North Atlantic Treaty Organization na magpadala po ng task force sa Indo-Pacific region. Ito po ay kabilang pagpapakita sa suporta ng Pilipinas sa gitna po ng agresibong kilos ng China. Ayon po kay Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, isang multinational task force na binubuo ng mga miyembro ng NATO ang maglalayag patungong Indo-Pacific na sasaklaw sa kapuluan ng Pilipinas. Sa nasabi hangarin, pinapalakas itong inisyatibong ito ang ugnayan ng mga bansa sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagsunod sa pandaigdigang batas. Mamabayan, this effort is not about, sabi nating, it's not all about takutin. Ito pong ating pong neighboring country na China. But it is a kind of effort that will show to the world that our goal is to have a prosperous community and a peaceful community, or peaceful neighboring countries and allied forces, a peaceful world, lalong-lalo po dyan sa ating pong karagatan. We've experienced from the previous weeks that our isa sa mga barko, research ship ng ating pong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, na kung saan ay nagkaroon naman ng agresibong hakbang ang ginawa po ng barko ng China, ay ito po ay isinasagawa po. Ayun po nga sa ating Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, ay isang multinational task force na binubuo po ng miyembro ng NATO na maglayag patungong Indo-Pacific na sasaklaw po sa puluan ng Pilipinas. At sa nasabi po aktibidad na ito ay pinapalakas ang inisyatibong ito ng ugnayan ng mga bansa sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagsunod sa pandaigdigang batas. It is a kind of effort that we will encourage our neighboring countries to support for this to maintain a peacefulness in our Indo-Pacific region, especially sa ating pong mga karatig na mga bansa, at lalo-lalo po sa mga kaganapan dyan sa West Philippine Sea. And for the information of everybody, at kapag ito talaga ay ma-escalate o magkaroon ng hindi pagkakaunawaan po dyan sa West Philippine Sea, for my perspective, yan po ang issue na yan ang isa sa mga magiging daan para po magkaroon po ng hindi pagkakaunawaan. At ito po ang hakbang na sinasagawa po ng ating AFP. It is because the AFP seen the value of having a sabi nating peaceful engagement with our neighboring countries, and especially sa ating po mga bansang ang hangarin din ay kapayapaan at pagsunod sa pandaigdigang batas. And that's we are encouraging also, where we would like to encourage the Republic of China to be abide the international law of the sea. Wala naman tayong problema kung sumusunod tayo sa pandaigdigang batas, and we respect our rights, our values of rights dito po sa ating pong mga teritoryo. Wala tayong problema. We do respect each other, and we value the constitutions, the international law of the sea. Ay wala tayong problema. We will maintain peace. And if we have a kind of a collaboration at mapapaigting pa at mapaganda pa ang mga mandato at takbang po dyan sa West Philippine Sea, why we should not have a collaboration o partnership
in maintaining that kind of relationship. At napaganda naman ang program. However, if you have this kind of interest to spread your area at sasakupin nyo yung pang bansa namin, wala kayong binabasihan, and then you are just your basis is only the 9-dash line or the 11-dash line, ay wala po itong ikangay karapatan. Wala po itong ikangay malalim na pinaghuhugutan. At kung ito po ay dahil lang sa inyong paniniwala at hindi po sakop sa international law, ay malaking pong problema po yan. Kaya sana we won already sa arbitral ruling, and now we are going to have an anniversary for that this coming July. Kaya ito po ay patunay lamang na that territory, that the portion of the sea, o sabi nating area po dyan sa West Philippine Sea, ay pagmamayari ng Pilipinas. Kaya hoping, sana, hindi, we are not looking for war, mga babayan. The Philippines is not looking for war. The Philippines is just maintaining and protecting our sovereignty and our territory sa mga mananakop pa. And yan po ang ating hindi hinahayaang mangyari. And as long as we can have a nasabi nating professional or diplomatic approach in solving these issues, ay the government of the Philippines are doing this well. Kaya ganito na rin po ang panawagan ng ating pumababayan na we need to understand our sides, our rights sa karagatan po iyan at sa ating pong teritoryong iyan. Dahil it will affect our future, our generations, if ito po ay maisasantabi lamang. Kaya mga bayan, tutok lang po kayo. Oras natin ganap na alas 10 sa 34 na po ng umaga. At huwag kayong alas, huwag kayong mawawala dahil magpapakilala tayo ng ating himpilan. At sa ating pong pagbabalik, tuloy-tuloy natin pag-uusapan po yan at tuloy-tuloy po natin ipapaabot pa ang ilang pong mga kaganapan at mga impormasyon na nais po namin malaman sa patuloy pong hakbang ng ating Armed Forces of the Philippines. Dito lang po yan sa himpilan ng DWDD 1134 kHz sa AM, ang inyong pong Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo at manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. What does the West Philippine Sea truly mean for us? It is not just a matter of geography. It's about our sovereignty and national pride. We must understand what we are fighting for, why we are fighting for our rights in the West Philippine Sea, and how as Filipinos can contribute to this battle for what is rightfully ours. In this video, we'll explain why understanding this issue is vital and how we can stand united in safeguarding our nation's future. The West Philippine Sea is part of the South China Sea, where China claims almost 90% of the area. This region is rich in oil, gas, and marine biodiversity, which serve as a source of livelihood for every Filipino. The South China Sea is a major trade artery and one of the most important trade routes in the world, with 21% of global trade, valued at $3.37 trillion passing through it, highlighting its global significance. The West Philippine Sea is crucial for the Philippines, both economically and environmentally. In 2017, its marine ecosystem, including the continental shelf, was valued at about $1.5 trillion. The WPS makes up 40% of the Philippines' maritime area, showing its significant role in the country's waters. It supports the livelihoods of over 318,000 Filipino fisherfolk. In 2022, the West Philippine Sea produced 1.16 million metric tons of fish, valued at $950 million. These numbers
highlight the WPS' vital importance to the Philippines' economy and national security. China seeks sovereignty over the South China Sea, using economic and military power to assert dominance. In contrast, the Philippines pursues its rights through diplomatic means and transparency initiatives, a strategic defense approach aimed at asserting and protecting its maritime rights in the West Philippine Sea. So kailangan talaga natin na palakasin pa yung ating yung presence natin sa West Philippine Sea. We will ensure all our actions are within the rules of engagement and international law. We will not escalate the situation. They should de-escalate the situation. This initiative involves openly sharing information, educating the public, and shaping the narrative around the Philippines' territorial claims, especially with its exclusive economic zone. This transparency is intended to foster awareness, resilience, and engagement. In 1947, China introduced the 11-dash line, claiming almost 90% of the South China Sea, which initiated the ongoing territorial disputes involving multiple Southeast Asian countries. In 1995, China seized Mischief Reef, located 125 nautical miles from Palawan within the Philippine EEZ. Initially claimed by China as simple fishermen's shelter to create a positive climate for the peaceful resolution of claims, it eventually became one of China's largest fully militarized artificial islands. It is equipped with anti-ship, anti-aircraft missile systems, laser, jamming equipment, and fighter jets. In response to China's actions at Mischief Reef, the Philippines grounded the BRP Sierra Madre at Ayungin Shoal in 1999 and prevent China's occupation and the construction of additional infrastructure to assert its claim. The ship remains a commissioned vessel, and regular resupply missions are conducted to maintain it. In 2012, a standoff occurred at Scarborough Shoal between Philippines and Chinese vessel. The reason, the Philippines attempted to apprehend illegal fishing and the harvesting of giant clams and other endangered species, but the Chinese Navy intervened in an effort to ease the tension. The Philippines withdrew its ship from the area. However, China took advantage of this move, leading to its permanent occupation of the shoal. In 2013, the Philippines took a bold step by filing an arbitration case against China, challenging its action in the South China Sea under the United Nations Convention on the Law of the Sea, or the UNCLOS. Despite China's refusal to participate, the tribunal ruled in favor for the Philippines in 2016, issuing 6 important points to support the Philippines' position. The 9-dash line is illegal and has no basis in international law. The high tide features of the Spratly Islands, or the Kalayaan Island Group, and Scarborough Shoal are net islands entitled to an exclusive economic zone and continental shelf. China violated sovereign rights of the Philippines in its EEZ and continental shelf. China violated the traditional fishing rights of Filipinos at Scarborough Shoal. Dapat palayasin ng China dyan sa Scarborough Shoal kasi nahampi nila. Nagbawalan kami mag-isda doon, wala daw tayong permit sa kanila. Sa Chinese embassy nila na mag-isda. Pinawi kami kahapon. China destroyed marine environment of the South China Sea, or West Philippine Sea, through artificial island, building and the harvesting of endangered species. The dangerous maneuver of Chinese vessels against the Philippines vessels at Scarborough Shoal violated UNCLOS. However, China has escalated its illegal, coercive, aggressive, and deceptive action in the West Philippine Sea, including spreading disinformation, ramming using water cannons and lasers, and installing barriers. President Ferdinand Marcos Jr. has emphasized that no part of the Philippines will be yielded to any foreign power while maintaining friendly relations globally. The Philippines cannot yield
the Philippines cannot waver. Our stand is guided by the theme, our seas, our rights, our future, emphasizing the importance of our maritime claims and their impact on national security and prosperity. The historical and geographical claims of the Philippines over South China Sea are well documented, including the 1734 map by Jesuit priest Jose Marillo Velarde, which supports our submissions to the arbitration court, the United Nations Convention on the Law of the Sea, or the UNCLOS, and 2016 Arbitral Award, further solidify our rights in the West Philippine Sea. The West Philippine Sea contributes significantly to the Philippines' economy, providing resources like fisheries and potential oil and gas reserves. We must protect this for future generations. The country and your armed forces derive its strength from the unity of the Filipino people. Together, we stand strong in promoting our national interest. It is crucial that we remain united in defending our sovereignty and securing our nation's future. Ang West Philippine Sea ay hindi katang-isip natin lamang. Ito ay atin. At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Let's remember that together we stand, divided we fall. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Alright mga tropa, muli pong bumabalik ang programang Kumusta Pilipinas. At ako pa rin po yung lingkod Katropang Glen Gultian dito pa rin sa ating impila ng radyo DWDD 1134 kHz sa AM. Ang inyong pong Armed Force Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Pamabayan sa ating pong patuloy na paghatid ng mga balita, live na live pa rin po tayo sa ating programang Kumusta Pilipinas, sa ating pong Facebook Live streaming sa AFP Radio DWDD Facebook page. At live na live na papanood sa ating pong YouTube channel, AFP Radio DWDD. Tuloy-tuloy tayo sa paghatid ng mga impormasyon, lalo na po sa mga hakbang na sinagawa po ng ating Armed Forces of the Philippines at mga aktibidad na sinusulong upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa ating inang bayan at patuloy na mapanatili ng pangangalaga sa ating pong teritoryo ng bansang Pilipinas. Habang sa patuloy pong mandato na sinasagawa ng ating Armed Forces of the Philippines, ay nais po natin bigyang pansin ang pagsuko po ng isang kilalang bomb expert mula po sa hanay ng lokal na grupong terorista sa mga tropa ng ating pong 1st Brigade Combat Team. Ayon po kay 1st Brigade Combat Team Commander Brigadier General Jose Vladimir Nagara, hindi muna ipinaalam ang pagkakilanlan para sa kanyang seguridad, mga taga-subaybayan. Kagnito, sinuko rin ng isang bomb expert ang mga kagamitang pandigma katulad ng isang UZ 9mm submachine gun at isang 60mm
60mm improvised explosive device. Kaya pinuri po naman ng 6th Infantry Division Commander Major General Donald M. Guimaran ang desisyon ng ating pong rebelde na sumuko po sa ating pong mga tropa, sa ating pong kasundaluhan. Ito po ay patunay lamang na ang ating pong operasyon na sinasagawa ng ating pong Armed Forces of the Philippines ay naging maganda ang impact sa ating pong mga kababayan, especially po doon sa mga remaining rebels na kung saan ay nakita po ito pong programa na maghihikayat sa ating pong mga natitirang miyembro ng teroristang grupo na magbalik loob sa ating pong pamahalaan at maging kabagi dito po sa kapayapaan at kaayusan ng ating pong bansang Pilipinas. And maybe sooner or later, ay ipapalabas na po ito, i-release po natin yung pangalan. At as of now, ay for the security of our kababayans, ay mas mainam pong hindi po muna ito ipinapabatid sa ating pong mga Pilipino, but it's a good impact, it's a huge decision na isinagawa po ng dating rebelde, which is a bomb expert, mababayan, na magbalik loob sa ating pong hanay ng ating pong bansa na magkaroon ng mapayapa at maayos na komunidad. And kami po ay saludo po din sa inyo, at sir, saludo po kami sa inyo, sa ating mga kababayang naligaw ng landas na kung saan ay ninais pa na maging mapayapa at maging maayos po ang kanilang pong katayuan sa buhay. Sir, maraming salamat. And the government is always there to support us. As long as lang tayo po magbabagong buhay, ay gagawin po ng ating gobyerno na mabigyan po ng tugon. Mabigyan po kayo ng suporta para po sa kaayusan ng ating pong komunidad at kapayapaan ng ating pong hinangad. Sabi nga natin mga bayan, if there's a peace, there's a continuous development and progress that will happen in our community. And ito po ang gusto ng ating pong bansa. And yan po ang nais din ng ating mga Pilipino, and kami po ay nagagalak at nagpapasalamat for all the support and for the decision that you've made para po sa ating pong mga Pilipino at sa ating pong bansang Pilipinas. Bayan, sa ilan pa pong mga kaganapan at mga impormasyon na ating po nakalap, lalo na po sa patuloy pong mga hakbang na sinasagawa po ng ating Armed Forces of the Philippines ngayong taong 2025, ay nagkaroon po ng formal na paglulunsad ng taunang kagapay ng mga mandirigma mula sa dagat o kamandag exercise sa Philippine Navy Officers Club, Marina Barracks sa Rodardo Brown and Bonifacio Naval City, Taguig City. At ito pong pagsisimula at formal na paglunsad ay binuksan po ito sa panguna ni Philippine Marine Corps Commandant Major General Arturo Rojas. Ang seremonya bilang officer conducting exercise. At layunin po ng kamandag exercise na ito, mga babayan, ay kagaya po doon sa ating pong Army and the United States Army ay palakasin ang ilang pang mga aspeto nito pagdating sa ikangay operasyon. Ito naman po ay palakasin ang interoperability at suriin ang kahandaan ng mga kalahok na mga puwersa. Kaya kabilang po sa exercise na ito ang Command and Control Maritime Key-Terrain Security Operations, Maritime Strike, Counter-Landing Defensive Retrograde Operations, Coastal Defense, Live Fire Integration, Special Operations, at iba pang subject matter expert exchange dito po sa ating pong Kamandag Exercise. It is a yearly program, yearly activities that strengthen the efforts of our Philippine Marine Corps, especially the Philippine Navy's effort. And para po patuloy po mabantayan ng ating pong karagatan at mga
baybayin dito po sa bansang Pilipinas. At hindi lang po dyan, but to have a strong relationship and strong operations sa ating pong mga hanay sa Armed Forces of the Philippines, especially sa Philippine Navy. Alright mga kabayan, bago tayo magtapos ay gusto ko lang pong batiin ang isa pong magandang umaga ang ating pong mga viewers and mga listeners na nakantabay ngayon dito po sa ating pong himpilan ng radyo, especially binabati po natin ang ating pong mga tropa na nakatutok ngayon sa ating pong programa. Binabati ko po ang mga tropa natin dyan sa Philippine Air Force Non-Commissioned Officer School. Magandang umaga po sa inyo. At pagbati na rin ang nais po naming maipabot sa ating pong mga tropa na nakatutok ngayon kay Mayor kay 3rd District Congressman Jiboy Kabuchan at kay sa Kabuchan Law Firm Office. Maraming salamat sa inyo pong pag-aantabay. At mga bayan, tuloy-tuloy po sa pag-antabay dito po sa ating himpilan ng radyo DWDD. At susunod na po ang programa Dole. Tama, Katropang Ron, ang Dole sa Armed Forces of the Philippines. Antabayanan niyo po yan. At patuloy po kayong hatilan ng mga impormasyon at mga hakbang upang magbigay tugon sa mga programa ng ating Department of Labor and Employment sa ating pong bansa. Mga bayan, hindi na po magtatagal. Ako yung mag-rana. Maraming salamat sa inyong pong pag-antabay. Ako po yung muli ang inyong katropang Glen Gultian. Dito pa rin sa ating programang Kumusta Pilipinas. Ating pakinggan ang mga impormasyon at balita sa kasalukuyang kaganapan sa ating bansa. Dito sa programang Kumusta Pilipinas. Hosted by Major Mark Anthony Cardenosa, Philippine Army. And Airman First Class Glen Gultian. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Lunes hanggang Biyernes. Dito sa DWDD Armed Forces Radio. Ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.